Salingaway gang. Wala pa ng salingaway, why signal? Okay, music maestro. Ako ay isang model doon sa ermita, gabi-gabi sa disco at nagpapabongga sa pagkain-tarira. Pagbukahan sila at mga pong ay nagkakandara pag ako'y sumayaw na. Ako'y may nakilala kahit niyang gawin girlfriend. Ako'y nirigaluhan bahay lupa na to. Ang di niya lang alam at di ko masabi na ako'y isang ang iniingat-ingatan